kwento, magpapatindik ng inyong palatipo, magtatala sa inyo sa ibang mundo. Halina't sumama sa akin, uklasin ang misteryo sa mundo ng kapabalaghan, damhin ang kilabot. <laughs> Magandang araw po. Si CJ po ito. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay ang nangyari sa akin at sa kapatid kong si Nathaniel. Sampung taong gulang pa lamang ako at siya naman po ay mga walong taong gulang ng panahong mangyari ito. Nakadalawang taong na po kaming naninirahan dito sa nasugbo. Nang maisipan ni mama na magtayo ng isang maliit na school para sa mga nursery, kinder at prep sa pag-iikot naman po nila dito sa aming lugar ay nakakita sila ng isang bakanting lugar na may lumang bahay. Kaya nung summer ding iyon ay pinasimula na ni na mama ang pagre-renovate sa lugar. Araw-araw ay may isa sa amin ang sinasama ni mama sa future school namin para makatulong sa mga trabahador kung sakaling sila ay may ipapabili sa labas ay kami na lang ang uutusan. Yung bandang gagawing kantin ng unang pinatapos ni mama dahil doon siya uupo upang kung may magi inquire masasagot niya agad ang mga katanungan nito. Ang madalas tanungin ay from what age ng bata ang pwede nang mag-enroll? Magkano ang tuition fee at miscellaneous fee? Habang na si mama ay binabantayan na din niya ang mga karpenterong gumagawa. Baka kasi patagalin na mga ito ang paggawa. Kaya e ang gusto ni mama mabuksan agad yung school. Noong una ay maayos naman ang lahat Ngunit noong medyo nagtagal, nakakaramdam na kami ng kakaiba. Parang pakiramdam namin ay may iba kaming kasama, maliban sa mga manggagawa namin. Madalas kasi nawawalan ng na mga gamit ang mga karpentero. Hanggang sa nag-away-away na sila dahil nagkakabintangan sila kung sino ang kumuha ng mga gamit ni ganito at ni ganiyan. Pero madalas, nakikita din nilang nasa kanilang gamit lang. Minsan ay nasa loob ng bag nila ito nakikita o di kaya sa pantalon nila. Isang tanghaling habang nagsisiesta ang mga trabahador, ako naman ay naglatag din ng karton sa isa sa mga classroom dito. Sinabihan ko na rin ang aking kapatid na makisabay na din matulog sa mga ito. Tatapusin ko lang ang mga hugasin sa kusina at susunod na rin ako. Malapit na akong matapos maghugas ng mga plato. Nang isang sigaw ang narinig kong nanggaling sa kwartong tinutulugan ng aking kapatid. Kaya pantalas akong napatakbo upang tingnan kung anong nangyari sa kanya. Nagkauntugan pa kami sa may pinto nung puntahan ko siya dahil ang sabi nito. Natakot daw siya dahil papatulog na daw siya ng maramdaman niyang may nangangalabit sa kanya. Nung una daw, ang akala niya ay ako iyon. Kaya sinabi daw niya na, Ate CJ ano ba? Umiga ka na lang kung matutulog ka. Huwag mo akong kulitin. Isusumbong kita kay mama. Tumigil naman daw ang pangalabit sa kanya nang inakala niyang ako. Noong malapit na daw siyang makatulog, hinihipan naman daw siya nito sa kanyang tenga na nagdulot ng pagtayo ng buhok niya sa kanyang buong katawan dahil malamig daw ang hangin na nararamdaman niya. Naisip niya na kaya pala ako tumahimik ay kumuha ako ng yelo at malamang inuya ko ito. Pagkatapos ay hinipan siya sa tenga kaya malamig ang hangin aking ibinubuga. Noong una daw ay hindi niya pinapansin, hinahayaan niya na lang. Ngunit nung sa pangatlong pagkakato na hipan ng kanyang tenga, nakarinig siya ng mahinang hagik -hik. Sa inis niya, bigla siyang humarap at sa pagharap niyang ito ay napagtanto niyang wala naman pala siyang kasama. Nagiisa lang siya sa loob ng kwarto kaya siya ay napasigaw at tumakbo sa may pinto. Sinabi namin kay Mama ang pangyayaring ito. Ngunit hindi naman kami pinaniwalaan. Ang sabi sa amin ay kunigo-kunigo lang daw namin iyon at malamang daw ay panaginip lang iyon ni Natnat. Alas 4:30 ng hapon. Nakarinig kami ng isang malakas na sigaw na nanggaling sa bandang likod ng bahay. Nagtakbuhan kami lahat doon pati si Mama Nakita naming puro dugo ang karpenterong gumagawa sa bubong Nahulog pala ito mula doon Pinapaso kami ni Mama sa loob ng ginagawang school Binili ng antayin namin siya Dadalhin niya lang daw yung karpentero sa ospital Bandang alas 5 ng hapon Nagkanya-kanyang linis at uwian na ang mga karpentero Si Manong Leo ay sumilip sa amin at sinabing Huwag daw kami nga alis at lalabas. Hintayin daw namin na bumalik si mama galing ospital. Ibinilin din niya sa amin na ikandado ang gate at pinto. Baka daw hindi namin mapansin dahil abala kami sa paglalaro. May makapasok na hindi namin kakilala at mapahama kami. Kaya magkasama kami ng kapatid ko. Sinunod namin ang bilin nito. Bandang alas 7 ng gabi, may narinig kaming kalabog sa labas ng office ni mama narinig naming umaagit-it ang mga pinto ng classrooms. Kinakabahan man ako ay hindi ko pinahalata dahil nararamdaman kong natatakot na ang aking kapatid. Nakikita kong hindi na siya makapag-concentrate sa kanyang paglalaro at palingalinga na rin ito. Malamang ay hinihintay nito na magsalita ako. Ngunit na akong tahimik at nagpatuloy sa paglalaro. Hanggang sa bigla kaming nakarinig ng tunog ng isang basong nabasag. Nat, narinig mo ba yung bumagsak na baso sa kabilang kwarto? Tanong ko dito. Oo oh, ate, hindi ba yung sa kapitbahay? Ang pasagot na tanong nito. Dahil sa talaga nag-iiba na ang pakiramdam ko at nag-uumpisa na akong kabahan, sinabihan ko ang aking kapatid na patayin na namin pareho ang computer na ginagamit namin at kunin niya na rin ang bag niya. Pero dahil sa kaba, nakarandam kami ng pag-ihi. Nagtungo muna kami sa pinakamalapit na CR para magbawas. Paglabas namin sa office ay sinindihan namin ang lahat ng switch ng ilaw na madadaanan namin pangalis ng takot na aming nararamdaman. Pagdating namin sa CR, sinabihan ko siyang ako muna ang papasok sa banyo. Hintayin niya ako sa may pinto at tumalikod siya dahil hindi ko isasara ang pinto. Ganon din ang gagawin ko kapag siya naman ang magbabanyo habang ako ay umiihi, nagumpisang kumurap-kurap ang ilaw at narinig ko din si Nathaniel na tinatawag ako. Hey, CJ, ate, tapos ka na ba? Alis na tayo. Nangangatog na sabi nito. Paglabas ko ng CR ay sinabi kong mag-CR na siya. Ngunit sabi niya, umatras na daw ang ihiin niya. Lumabas na lang daw kami dahil hindi na daw normal ang pagkurap ng ilang ilaw dahil sabay-sabay daw namamatay at sabay-sabay din sumisindi. Nasa ganong kaming pag-uusap nang makarinig kami ng kaluskos sa may pinto ng kwartong nasa dulo ng pasilyo. Kasabay noon ay biglang namatay ang ilaw. Sabay kaming napasigaw at magkakapit kamay. Sabay lumingon sa kaluskos na aming narinig. Nambiglang sumindi ulit ang ilaw at sa pagsindi ng ilaw na iyon, may nakatayo ng babaeng nakaitim sa likuran namin. Sa sobrang takot namin ay nagtatakbo kami papunta sa main door. Hindi na namin inalintana kung ilang ulit kaming nagkandarapa basta hindi kami bumibitiw sa pagkakahawak sa isa't isa. Ngunit pagdating sa may pinto, hindi namin ito mabuksan dahil parehong nangangata talang aming mga kamay. Patuloy pa din ang pagpatay sindi ng ilaw at naririnig namin kumakalabog na din ang ibang pinto ng mga classroom. Dahil hindi namin mabuksan ang pinto, sabay na lang kami nagdasal ng aking kapatid. Tinangka ko uling buksan ang pinto. Nakahinga ako nang biglang umikot ang serodora nito. Nang mabuksan, tumakbo agad kami sa may gate. Dahil na rin sa sobrang takot, nang hindi namin maalis ang padlock ng gate, tumawid na lang kami sa bakod at nagtatakbo papuntang kanto ng street na iyon. Bandang alas 9 na nandumating si mama. Nakita niya kami agad na nakaupo sa may shed na antaya ng mga tricycle. Hindi na kami bumalik sa school. Tinanong niya kami kung ano ang aming kinagawa doon. Sinimula naming ikwento kay mama ang aming naranasan. Pagdating namin sa bahay ay ikuwinento ni mama sa amin ang nangyari doon sa karpintero. Ang kwento daw nito, nahulog daw siya dahil naramdaman niya na may isang malakas na puwersa ang nagtulak sa kanya. Nang mga sumunod na araw, hindi na kami sumama ng kapatid ko papuntang school hanggang sa ito ay matapos. Sa unang araw ng pagbubukas ng school na iyon, pinabindisyon na ni mama sa pare ang buong pa ng school na ito. Ngunit kahit ito ay nabless na ng pare, hindi pa din nakaligtas sa mga teacher at estudyante sa mga nagpaparamdam na mga nilalang dito. Hindi din nagtagal ang school namin na iyon. sang school year lang ang nag-operate. Pagkatapos noon ay isinara din ito at inilipat sa ibang lugar.